boss, short video lang tayo. Yun, pakita natin yung mga pang-parts out natin. January 5, 2026. Happy New Year sa lahat mga bossing. Ayun, boss, videohan lang natin yung ating pang-parts out. Located dito sa Gusang Mangaldan, Pangasinan. Ayan mga bossing ko, yung ating tatlong Venus na pang-parts out. Nandyan na rin yung Rusi Gala na 2020 model. Yan mga bossing, yung iba na mga kaha na baklas na. Nandyan yung mga Rosy Venus, Rosy Gala, Rosy Royal. Ano man ang kailangan nito mga bossing ko dito. Yun. Ito naman yung parts out natin na Rosy Gala 2016 model mga bossing ko. Yan. Ito naman yung Rosy Gala 2018 model na pang-parts out din natin mga bossing. Ayan. Ito naman yung Rosy Royal na ating pang-parts out. Baka may kailangan kayo sa kanya, ubos na yung kanyang kaha, pero nandito pa yung mga ibang buong makina, pati yung mga tambutso niya mga bossing. Ito naman yung Rosy Venus natin, isang buo pa mga bossing ko, pang-parts out din. So ito naman yung Rosy Fashion mga boss, na pang-parts out din natin. Yan. Ito naman yung kaha ng ating Fashion mga boss. So located tayo at Gusang Mangaldan, Pangasinan. So nagpapaship po tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Yung ating mga pang-parts out na motor. So bali nagpapaship po tayo Luzon, Visayas, Mindanao. Pwede tayong LBC, GNT or cargo. Ayan, pakita lang natin yung ating mga pang-parts out dito guys. Comment down below na lang. Ibibigay natin yung ating contact number. 0950 3686-308. Ngayon kung hindi nyo po makontak yung aking number guys, screenshot ko na lang po yung aking Facebook account dito para makita ninyo po at doon nyo po ako i-message. Ayun. Boss, marami tayong stock mugs dito. Mga nangangailangan dyan ng mugs, mga tambutso nila, mga caliper, mga crankcase. Ayun, mga kaha, kagaya ng bangka, kagaya ng dibdib, kagaya ng cowling, ayan, kagaya ng mga block, kung ano man dyan ang inyong mga kailangan, mga stator, starter, ayun, mga bossing ko, ayan, yung mga ibang pang-parts out natin, nandun sa gilid pa, yung isang buong, dalawang makina yan, mga bossing ha, PM na lang guys, pakita natin sa video, dahil kalat-kalat pa tayo, baka sa susunod na araw, paayos na natin to, buo, makina, na Rosy Royal, yan, nandito pa naman yung kanyang side fairing tsaka footstep ng ating Rosy Gala. Yung kanyang cowling, yung kanyang speedometer, upuan, tail light. Yan, meron pa. Mga may kailangan kayo dito. Pakita natin, din yun yung mga nabaklas. Yun yung aking mga anak. Aking baby. So, nandito tayo sa farm ngayon, mga bossing. Dibdib to. Dibdib ng, ito, dibdib ng panel, ay ano to. Rosy Fashion guys. Lahat yan ng dandyan, Rosy Fashion yan. Ito naman, baka may nangangailangan dyan ng kanyang ayan o, mga kaha, naubos na. Dito sila. Po. Yun, pakita lang natin yung ating pang out. Guys, hanggang dito lang yung ating video. Pinakita lang natin na meron nang nagpa-parts out dito sa Pangasinan ng puro Rosy. Pero guys, puro Rosy lang po yung aking pina-parts out. Rosy Fashion, Rosy Gala, tsaka Rosy Royal, tsaka Rosy Venus. Ayan, puro matic lang guys ha, puro Rosy lang. Ayan, sinabi ko na. Tsaka ilalagay ko na rin po yung aking Facebook account. Dito ulit, uulitin ko yung aking Facebook account na Aldrin Biasaga. Screenshot ko na lang. Tsaka yung aking contact number. Isasabihin ko ulit. 0950-3686-308 0950-3686-308. Ayan, ang video na ito ay para lamang po sa mga hindi nakakaalam o para malaman po ng karamihan na dito sa Pangasinan ay mayroon nagpa-parts out. At wag po kayong mag-alala guys, dahil Luzon, Visayas, Mindanao nagpapaship po ako. So ayan, for advertisement na rin po ng aking bagong business na for parts out. Kaya po natin ginawa tong video na to. So hanggang dito na lang. So maraming salamat guys ha. Pa-support na lang po. Pa-share na lang. Pa-like, comment na lang. Thank you.